Ang English sa kalo kay cup. Unya, nganong ang cupcake gisulod mo og papel. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Matagal ang toes, look into my Ang asin asgad. Unya, nganong dili man habog ang highway. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala. Ngano man ang sentral tamis. Unya ang pin shop, way bullpen. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, Kung ang paracetamol tambal, nganong ang mercury drug naaman sa earth. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang Nganong ang fire station walay baligyang tubig. Unya, nganong dili man mo drive ang screwdriver. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Di ba ang wheat maghulat? Pero nganong ang wheatermine ang muduol? Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Nganong ang akong color itom. Oh no! Unya kay ang blackboard kay green. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata Di ba ka ng garbage truck sulod anak basura? Pero nganong ang fire truck tubig man ang sulod? Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata Sa Play Store, daghan kayong dula nga apps. Unya sa drugstore, walay baligyang shabu. sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang toes, look into my eyes. Nganong si Boston itom pero ang pure gold kay green. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang toes, look into my eyes. Ang hammer kay martilyo. Unya ang hammerhead. Sanina ang baligya. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang toes, look into my eyes. Kung ang white puti, nganong ang ice is yellow. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala. Ang 10 years kay isa ka decade. Tapos ang tanduay niabot og 5 years. Unya ka mo sa imong uyab. Nganong wala? Kung ang angga ni Vincent kay Benz, nganong ang bench wala may baligyang lingkuranan. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, Kung ang ring light kay lingin, unya nganong ang boxing ring kay square. sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang toes, look into my eyes. Ang dragonfly mulupad. Pero nganong ang dragon fruit dili man. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise.